Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padawan, nagbabalik sa ating tropical weather analysis ng araw po ng Marso 12 hanggang 15, 2026. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Yung gusto ang English version, just click on the link up here or i-browse lang ninyo ang ating Facebook channel o Mike Mr. Typhoon Padawa. Sabay naman po natin release ang English version together with this Tagalog version. At ito po ay pinaglilingkod din sa inyo ng Aboitiz Power at ng lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leno Cabredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. So meron po tayong bagyo na namuo sa nakalipas na 2 araw. Naging tropical storm po ito kahapon. But ang good news, sa labas po ito ng Philippine Air Responsibility, hindi po ito pupunta sa ating bansa. At sa mga oras na ito ay nilusaw po ito bilang isang tropical depression at tuluyan na rin magiging LPA na lang po ito sa mga susunod na oras. At patuloy pa rin ang hanging amihan, although bagyang humina, may panibagong surge ng amihan na darating bukas, Biyernes hanggang sa weekend. So itong surge na ito ay wala masyadong ulan, pero mahangin at medyo preskong panahon ang may experience po natin. May mga konting showers pa rin sa may eastern sections ng ating kapuluan. So ito yung graph stat natin kahapon at nakita niyo yung amihan. Medyo nag-retreat po siya kahapon dito sa may Hilagang Luzon, but sa susunod na 24 oras bababa ulit ito, babalik sa ating lugar sa buong Luzon, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Northern at Eastern Mindanao. At kasalukuyan, nandyan pa yung mahinang amihan, but lakas po ito na yung weekend. At ang maganda naman po dito sa amihan na ito, hindi masyado po ang mga ulan. May mga showers pa rin sa eastern sections ng ating kapuluan. So ito po yung si Tropical Storm Nuri kahapon, siyang TS 65 to 85 kph kanyang bugso, but sa mga oras na ito ay naging tropical depression na lamang. Yung malakas na wind shear ay sinisira po ang kanyang sirkulasyon. At halos hindi po siya kumikilos at nasa may bisinidad ng Yap. At sa mga susunod na araw, ito unti itong gagalaw sa may area po ng Guam bilang isang mahinang LPA na lamang. Meron pa po isang LPA po dito, si LPA 97W, but ito po ay nagiging isang shear line na rin. Okay? So yan po ang good news dito sa bagyong si Nuri. Hindi po ito pumasok sa Philippine Air Responsibility, so hindi po ito binigyan ng pangalan ng Pag-asa na local name. So wala pong local name na binigay dito sa bagyong si Nuri. So ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, Himawari 9. So yan po ang kanyang sirkulasyon. Medyo sabog at humihina na yung kanyang convection. Although may mga thunderstorms pa rin, but tuluyan na po itong lalayo dito sa Western Micronesia patungo po sa direksyon ng Northern Marianas sa may Guam at Saipan area. Okay? And then sa ating latest sa windy.com, sa zoom in satellite animation, nakita ninyo mga mid-level at low-level clouds ng amihan. Bumabalik na naman po dito sa may bahagi po ng Hilagang Luzon. Bukas, ito po ay bababa dito sa may Bicol Region, buong Luzon, kasama po Metro Manila, at dito rin sa may Mimaropa, Visayas, Northern at Eastern Mindanao. So inaasahan po may mga konting showers sa eastern seaboards ng ating kapuluan, sa may coastal areas po ng Bicol, sa may Partido, but hindi naman po ito nasa alarming level na magkukos ng mga baha kasi wala naman po tayong shear line. So purely amihan lang po ito. Okay, so ito po yung nasisirang sirkulasyon ng bagyong si Nuri. Halos localized thunderstorms na lang po. Mga nagiging local thunderstorms na lang po itong system na ito dito sa may bahagi ng Micronesia. And sa ating website, ginawa na natin yung final update as of 11 a.m. Nasa 90 kilometers po siya, north-northeast of Yap Island. Yung hangin niya bumagsak na po sa 45 to 65 kph. So wala na po tayong ikabahala dito sa system na ito. Okay? So medyo maganda po ang ating weekend. Presko, medyo malamig ng konti. At yan, medyo maganda ang ating weekend at ang ating panahon. Ito po yung latest sa
multi-tracks ng lahat ng Asian agencies. So yan po, hanggang 24 oras na lang yung kanilang forecast track dahil po inaasahan po itong hihina itong si Tropical Depression Nuri. At sa Joint Typhoon Warning Center, 45 kph pa rin siya as of this time, but for the next 24 hours ito po ay magiging isang remnant low pressure. Yung hangin niya ay babagsak sa 35 kph. Sa Japan Meteorological Agency, halos nag-issue na rin sila ng final update at nalusaw na rin bilang isang TD itong si Nuri. Ang JMA kasi hindi sila gumagawa ng tracking sa mga tropical depression. Nakafocus lang sila sa tropical storm, typhoon at super typhoon. So yan po ang ginagawa ng Japan Meteorological Agency. Sila yung regional specialized meteorological center ng United Nations World Meteorological Organization. Now sa multimodal diagnostic comparison ng RAMBB, nakita po natin dito yung forecast sa hangin nitong bagyong Nuri ay babagsak sa low pressure levels. So 30, 35, 20 kph. Yung kanyang track ng mga models ay paakyat at mukhang sasabay na doon sa frontal system sa may east of Japan. Ito po yung forecast sa wind shear. Talagang tataas up to 75 kph or 65 kph yung wind shear at tuluyan na masisira itong si Nuri sa pagiging tropical cyclone. Now sa wind forecast mula sa ECMWF, so ito po yung hanging amihan sa may Taiwan. Sa araw na ito naman po yung si Tropical Depression Nuri sa labas ng ating area responsibility. At bukas po kita ninyo babalik ulit yung bagong surge ng amihan sa buong Luzon hanggang sa Visayas. So expect yung hangin ay papalo ng 30 hanggang 60 kph at medyo konting lamig ang may experience natin lalo na sa early morning hanggang sa mid morning simula bukas hanggang sa darating pong Sabado at Linggo. But sa Lunes ay unti-unti na po tayo babalik sa northeasterly wind flow, mawawala na yung amihan at baka ito na yung last bugso ng amihan. So pagdating kasi ng March 21, 22, spring equinox na po sa Northern Hemisphere. Start na po ng spring. Yung ating wind system ay magsishift na po mula sa amihan. Mabalik na tayo sa easterlies at magsisimula na rin ang hot dry season sa atin. Iniintay natin ang latest mula sa Pag-asa, ang official announcement ng kanilang pagsimula ng hot dry season o yung tinatawag nating Philippine summer. Okay? Kasi wala naman po talagang summer season sa ating bansa. Wet and dry season lang po tayo. So yan po, next week magiging easterlies at northeasterly wind flow na lang po ang ating bansa. Medyo init na rin yung ating panahon. Yung heat index for this week ay lumalaro pa rin sa 35 to 38. Yan yung pinaka-maximum. But sa next week, baka papalo na po tayo ng 40. Ang problema pagdating ng Mayo, aabot yan ng 50. Lalo na sa June. Dahil papasok na tayo sa pinaka middle part ng hot dry season. Then pag middle of June, start po ng tag-ulan. May mga thunderstorms na naman. Start na yung hanging habagat simula mga June. Okay? So yan po ang magiging conditions. So sana walang mag-form ng mga bagyo within the next couple of months dahil yan ang magiging kalaban natin pag may nag-form na tropical cyclone. So far, hanggang katapusan ng Marso, all clear po ang Western Pacific. Walang bagyo na inaasahan na mag-form. So, yan po ang kalagayan po ng ating weather conditions sa ating bansa. Sa ating rain forecast, 24-hour rainfall accumulation forecast, so ngayong araw na ito hanggang bukas, may mga konting showers pa rin sa may hilaga at silangang lampasigan ng Luzon hanggang dito sa may Northern Quezon, dala ng amihan. Konting showers lamang po. Ang ibang bagay ng ating bansa ay mananatiling tuyo na may mga isolated showers. So, by Sabado, Linggo, Lunes, next week ay tuluyan pong tuyo ang ating panahon. May konting showers lang sa may silangan Luzon. So, yan po ang ating
panahon. So wala tayong dapat ikatakot. Walang mga bagyo na inaasahan. Going forward nating rainfall accumulation hanggang sa next 2 weeks. So March 24 to 26, although highly uncertain po ito, may mga possible showers sa may Eastern Visayas, Eastern Mindanao, dahil po yan sa pagbalik ng hanging silanganin, yung easterlies. Now, sa wave forecast for the next 5 days, ay inaasahan pa rin nating malalaki ang alon sa may silangang bahagi po ng dagat Pilipinas at hilagang bahagi din po nito at sa West Philippine Sea. Pwedeng umabot po ng hanggang lampas 4 metro o 4 na metro ang laki ng alon. Dahil po yan sa hangamihan at sa ibang bahagi naman po ng kaligitnaan ng Pilipinas sa may central waters ng ating bansa, sa may Sulu Archipelago, Visayan Sea, ay manatiling kalmado hanggang 1 metro ang alon. So maganda dito mag-fishing. Yung mga mangingisda na nanonood sa ating channel, so dito sa may central waters ng ating bansa, yung nasa may East Philippine Sea ay medyo maalon pa rin po. Okay? But sa katapusan ng Marso, unti-unti na po itong babalik sa 2 meters or below ang ating wave heights dahil po sa paghina na po ng hanging amihan. Papasok na po tayo sa onset ng hot dry season. Okay? So yan po ang latest sa ating wave heights. Sa tropical cyclone threat potential naman po mula sa Pag-asa, ito po yung for the next 2 weeks. Sa week 1, March 11 to March 17, dyan pa rin yung bagyong Nuri sa labas ng area of responsibility, but ito po ay tuluyan ng hina bilang LPA sa susunod na ilang araw. At sa week 2, all clear po ang ating Western Pacific. Walang anything, walang bagyo na mag-form o walang LPA. Sa Global Tropics Hazards Outlook naman po ng Climate Prediction Center ng National Weather Service ng NOAA, for the next 2 to 3 weeks naman po ito. So yung second week ay 50% probability, while yung third week is low probability, less than 35%. So ito po yung inaasahan natin sa week 2, valid March 18 to March 24. Kakaroon po ang Pilipinas ng below average rainfall of 50% ang probability ng below average rainfall. So halos wala talaga tayong ma-experience na ulan. Okay? While sa third week, which is highly uncertain, March 25 to March 31st, patuloy pa rin na 50% below average rainfall ang ating kapuluan. So mag-ingat po tayong lahat, yung mga senior citizen na may mga problems sa puso, sa high blood pressure, at mga iba pang mga tao na may conditions na ganyan. Mag-ingat po kayo dahil po papasok na tayo sa hot dry season. Yung heat index ay aakyat po yan hanggang 50 degrees. So huwag mo nang lumabas between 10 a.m. to 4 p.m. Dapat nasa malamig kayong lugar, aircon or preskong area ng inyong bahay. Dahil po yan po ang medyo delikado pag mataas ang heat index, lalo na papasok na tayo sa hot dry season. Okay? Now, dito po sa ating Modern June Oscillation, sa March 10, ito po yung latest update nila hanggang April 9, ay papunta tayo sa dry conditions. Okay? So, kaya nakikita natin na medyo tuyong-tuyo po ang ating bansa for the next 2 weeks hanggang third week. So ito po yung outgoing long wave radiation at pinapakita po dito na kulay orange. Ibig sabihin po niyan, mabilis na nag-reflect back yung solar radiation sa ating kalawakan. So hindi na-absorb, hindi tulad na itong blue. Pag blue, na-absorb yan. So magkakaroon po yan mga thunderstorms, mga ulan. So ito talagang dry conditions po tayo. Okay? Bago tayong paalam, gusto ko sanang i-share sa inyo itong magandang article ni Sir Ernest Cecilia. Kapag may access kayo sa ating Facebook, ilalagay ko po doon yung link po sa article ni Dr. Cecilia, Dr. Ernest Cecilia. Isa po siyang columnist sa Manila Times at economist. At maraming salamat sir sa pag-interview niyo sa akin. So ito po yung article niya. At
Tinatanong niya kasi kung bakit palagi tayong tinatamaan. Talaga yung geographical curse po ang Bicol region dahil po nandyan po yung nasa ring of fire tayo, nandyan yung mga volcanic eruption, yung mga earthquakes, lalo na po ang annual occurrence ng mga bagyo. So ang importante po sa atin ay maging resilient, magawa po ng magandang plano para sa kakaunlad ng ating bansa kahit may mga ganitong kalamidad. Ready po ang mga kababayan natin dito sa Bicol region. So sir, salamat sa interview nyo sa akin at pag-feature ninyo tungkol dito sa nangyayari po sa Kabikulan. So i-search na lang ninyo ating Mike Mr. Typhoon Palawa. Ipopost natin itong article ni Doc Ernest Cecilia. At maganda po ito. At least malaman ninyo kung bakit tayo nasa ganitong situation. So yan muna po ang ating pinaka-latest update na yung araw po ng Huwebes, Marso 12. At babalik ulit tayo early next week, sa Monday na siguro. Dahil hanggang weekend na po itong ating update. Ito si Mike Padawan, magpapaalam. Mag-ingat po kayong lahat. Be #Weatherwiser at maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.